sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaling na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadangog na kada primero asin ikatulong Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang consumer at negosyo. Abangan! Maray na aga sa satuyang mga ka-consumer at mga kanegosyo. Welcome po digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Hatod po sa Indo kang DTI Regional Office 5. Digdi po sa Radyo DZGB. Ayan. So mga nagdadangog po sa tuya sa radyo, nadadangog po kita sa 729 kHz as in syempre naka-live stream po ini via DZGB News Online Facebook page and sa Sainda pong YouTube channel and syempre sinishare mi man po ini sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. Ayan. Sa Giraray, iyo po ini ang sa indong kairiba, digdi sa radyo, si Bem Romano Berango kang DTI Region 5. Ibanan nyo po kami sa laog nin sarong oras, alas 11 hanggang alas 12 po nin udto, para po sa mga importanteng issues, syempre manunungod sa tuyang pang-oroal daw na pagkabuhay, specifically ngunyan pong aga, igwa kitang special na bisita sa tuyang programa ngunya na aga sa tuyang programa ang sa tuya pong magiging special na bisita ipamidbid ko na po si Ma'am Abigail Pagyo. Siya po ang from Bureau of Internal Revenue Assessment Division. Ngani pong paghururunan ta, ito baga pong mga benefits, privileges kang senior citizens and PWDs. Ito pong manunungod sa pagtaoki 20% discount. Syempre kay Riba Miman susamuyang Trade and Industry Development Specialist si Miss Rona Panganiban kasi syempre igwaman kitang mga senior citizens and PWDs igwa po man ki pwedeng ma-avail na discount sa mga grocery items pero bako man gabos na mga grocery items, basic needs, basic necessities okay. So, ngunyan po, pag-urulay-ulayan ta ini, lalong-lalo na po, syempre, interesting topic ini para sa satuyang mga senior citizens and PWDs. Kasi dakulaon ining mga kahapotan sa satuyang mga kagurangan or sa itong mga PWDs kung paano talaga ba ang pag-compute kang discount. So, siguro makakatabang man ini duman sa mga establishments, na nalilibong sinda minsan kung paano talaga ang pag-compute kang discount kang senior citizens and PWDs. Pero bago po iyan, syempre gusto ko man po giraray na tawan kipagkakataon na mag-greet ining satuyang mga bisita sa satuyang mga paraan tabay. Inuton ta po si Ma'am Abigail Pagyo ng BIR, Ma'am. Hello po, good morning sa active listeners po ng DZJB Radio, and then thank you po sa Department of Trade and Industry Region 5 sa pag-invite po sa BIR para sa programang ini which is Usapang Consumer at Negosyo. Salamat po. And sana uga po kitang manodan sa tuyang urulayan ngunyan. Okay, yan. So mamaya po makakaulay ta si Ma'am para i-explikar sa tuya itong computation. Puda syempre i-share man sa tuya ni Ma'am kung ano itong mga establishments na pwede magtao or itong mga establishments na exempted sa pagtao kaining discount. Yes. So, taod-taod po, ayan, pag-urulayan ta. Si Ma'am Ron naman, Ma'am Ron, pwede pong batiun tango naan sa tuyang mga paraan tabay?
Opo. Good morning, Miss Bem, and good morning man po sa gabos po na naghihinanyog po ngunyan, digdi po sa DCGB, digdi po sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Ayan. So dahil salamat sa indong duwa, ano po. So dahil syempre aram ta na very interesting topic ini, lalong-lalo na sa satuyang mga senior citizens and PWDs. Kung may mga kahapotan po kamo, syempre manungod sa tema tangon yan, manungod sa paghururunan tangon yan na aga, pwede po kamo mag-text sa 0999-883-1471. Ulitin ko po ha, pwede po kamo mag-text sa 0999-883-1471. Ayan po, para masimbagan kan sa tuyang mga bisita kung ano itong mga nalilibungan nindo sa pag-compute kaining discounts na tinatao sa tuyang mga senior citizens and PWDs. Okay, so bago kita magpuon, tawan-tawan na kidiit na background ining sa tuyang mga paradangog. Ano po, aram tabaga na ang gobyerno, tinatawan talaga anong apod ka ini, kiimportansya ang satuyang mga senior citizens and also the PWDs, kasi gusto nindang i-maximize ang contribution kaining mga senior citizens and PWDs sa nation building, no? Kaya nga ni igwaki mga batas tanganing talagang ma-implementar ining mga gusto kang gobyernong itaong benepisyo as in pribilehiyo sa satuyang mga senior citizens. So para sa kaaraman kang satuyang mga paradangog, igwa kitang tulong batas na para sa satuyang mga senior citizens. Ang nainot diyan itong Republic Act 7432 kang 2003 pa ini na ipasa. So ini su pinakainot na batas. Tapos yaon na su Republic Act 9994, ito na pong expanded na ini Expanded Senior Citizens Act. Digdi po sa batas na ini dinagdagan po sa mga benefits and privileges kang satuyang mga senior citizens. Tapos recently, igwa naman kitang Republic Act 11916. Iyon na po ini increasing the social pension kang mga senior citizens. So iyan po ang ang tulong batas na pasar kan satuyang mga lawmakers para po sa satuyang mga senior citizens and PWD. So para masabutan kan satuyang mga paradangog kung talaga ining 20% discount, no? 20% discount sa satuyang mga senior citizens. Paano ini pig-compute? Ta syempre dapat bako sa nasutindahan o establishment ang makasabot kaini. Dapat kita gabos, syempre igwa kitang mga kairiba sa harong ng mga senior citizens. So mas maray na masabutan taman ini para pagyaong kita mag-avail kaini, dai kita maitsaran so dapat nasabutan ta ini. So enot sa gabo siguro haputon ko ini si Ma'am Abby sa BIR, ini pong grant or benefit privilege na pigtatao sa senior citizens na 20% discount from ito baga mga establishments. Anong mga establishments ang nagtatao kaini or ang pwede magtao kaini, or ano ba itong mga establishments na exempted? Sige po. According po duman sa batas or Republic Act na 9994 or dawa si pinakainot pa, ang nakalaag po duman is generally in all establishments po siya. Pero when it comes naman duman sa basic necessities and prime commodities, ito po bagang mga grocery may specific lang pong nilaag duman sa Joint Memorandum Administrative Order po na ginibukang DTI saka Department of Agriculture, wherein sa mga supermarkets po, groceries and then convenience store, kaipuhan po talaga nindang taoki discount po na 5% yung special discount. Pero po, yun nga, may exclusion po or may mga daikabali sa nagtataong ng 5% special discount, which is mga, for example, ma'am, mga wet market or talipapa. So, wala po doong 5%. And then, kasali din doon yung mga, according nga doon sa Joint Memorandum Administrative Order, naka-state duman,
Day kasali sa mga food stalls sa food court, so mga sararadit lang din na kiosk. And then, yung cooperatives po, kung may mga trade fair kita, day man din po sindap obligated or mandatory na magtaon ni 5%. Okay, so para sa satuyang mga lola, lolos, na mga kairiba sa harong, na senior citizens and PWDs, pag nagdyan ka mo sa wet market, dai na maghagad ki discount, no? Tama ako, ma'am? Yes po. Dai sinda, exempted sinda from giving discounts or itong 20% sa satuyang mga PWD. So, na-mention ni ma'am, yung mga wet markets, talipapa, so mga stalls sa mall, itong mga, like, ito nga yung so nagtitinda ki buko juice, Opo, sa mga stall, yan, arog Yes. kaya ng classification. So, day na sinda, day ng obligasyon sinda na mag-grant kang 20% discount. Yes. Okay. So, yun na-mention ni ma'am, so, except from those mentioned, gabos na establishments, dapat magtao. Yes po. Pwede ta saro-saroon sa mga establishments, like, For example diba, po, restaurant, restaurant? restaurant, so mga pharmacy po. Uh-huh. So, all kinds po, pati sa transportation, whether itong nauuso po bagangon niya na mga na mga tig-online na lang na tig-booking na mga transportation, kabali na din dyan ang domestic air flights, land transportation, ano pa ba? Sa mga medical facilities din po, and then sa mga private clinics and hospitals. So, iyan lang po ang mga kapirang pwedeng magtaon ng 20%. Discount. Ano po? Oo. Pero, ma'am, pwede ba kita like, may naghapot kay Digdi, sa mga, siguro sa mga drugstores, or kung saan man available ining mga supplements, daa siya covered? Siya pwede? When it comes to food supplements po, specifically may mga ugwa lang po kaya kitang nakalista or kunding dapat nakareseta po siya kang doktor, specifically duman sa senior citizen or PWD. So kung di man siya tigreseta or di man po sinda maitatawan ki 20%. So si mga okay. lang talaga siya for the exclusive use and enjoyment kan ng senior, senior citizen. citizen. Okay. So, ma'am, sana po nasimbag na itong kahapotan mo. Pag-abot sa mga food supplements and others, na dapat may reseta kang doktor and dapat for the exclusive use of the senior citizen. Yes. Kasi pati daagat, gatas ba kasabay? Saan Ron? Sa siya, ma'am? Kasi basic necessity Basic yan, siya, ma'am. oo. So, 5%. Opo, 5%. Tama. Pero Oo. same din po yung sabi ni ma'am, kasi di ba may mga gatas po kita. Na pang-aki. So, dahil man ito? Ang pang-aki, ma'am, kung PWD po siguro. Okay. Tapos, pwede po siya. Pero may mga gatas po kasing pigre-reseta din as medicine, Yeah, mga sa gurang baga po oo. sa mga lolo at lola ta. Pag may reseta po siya, Ano daw kung insure? Ron? yung ma'am, kasi ang insure baga, pero may insure, added siya eh. Sure, oo. Bako siya sa baga normal na milk. pigre-reseta yan minsan. Pag prescribe siya, ma'am, based duman sa mga previous with DOH, pag may reseta siya, subject na siya to 20% discount. Okay. Pero oo. pag warang reseta talaga, 5% lang, naman lang siya sa special So, discount. tama ini si ma'am. Sabi niya kaya, sa gatas man, 5% lang. Opo. Tama ini. Minsan daawara. Baka dapat dara niya, so di ba? Very important ba na dapat dara su booklet, Sa booklet, pag nag-avail ka itong 5%, Opo, ka mga no? discounts. Oo. Opo. Even su drugs, kailangan din su booklet. Yes po, Okay. and ID. Oo. So, yun ma'am, sana nasimbag na po kahapotan mo, po. So, maduman kita sa, ma'am, igwa pa ba kitang nalingawan? Maduman na kita sa pag-compute, no? Sa pag-compute na kita kang discount. Sabi baga duman sa batas, igwa nga, by the way, igwa kitang pigaapod na VAT registered, buda non-VAT registered. So, pag VAT registered, i-deduct pa so 12% VAT. Yes po, Tama. madam. Okay. So, i-elaborate ko lang po, yes, please. i-explain ta in a layman's term kung ano ang VAT Okay. muna po. Apo. So, ang VAT is a value-added tax. Ano po siya?
consumption tax po siya. Ibig sabihin, ipinapatong po siya sa mga bagay na tigko-consume ta as tao. So, ang consumption tax po na ito, ipinapatong, for example, sa mga grocery, binabakal tang grocery, pinapatong sa 12%. And then, so, ang hihilingon ta po dyan is kung ang binabakalan po nindo is VAT registered, automatically kung senior citizen or PWD, hahalion po ito sa total mong babayadan. Opo. And then kapag ang binabakalan nindo is non-VAT registered, diin na po kay puhan kibawasan 12%. So, for example po, may hiling po pala nindo or maaaraman nindo kung VAT registered ang sarong negosyo or si binabakalan nindo or non-VAT, may hiling po nindo yan sa resibo. Sa resibo po na tinatao or sa sales invoice na inaapod. So, pag VAT registered po ang sarong binakalanta, for example, ma'am, ang nag-abot para madali lang po ang pag-compute, ang example ko po is, ang total na babayadan ta is 100 pesos. Nagbakal kita ang bulong 100 pesos. Ika, senior citizen ka. So, sa 100 pesos, ma-divide ka po dyan ng 1.12. Ano po? Tas kung maluwas po dyan, pag tig-divide mo ang 100 divide 1.12, maluwas 89.28. Ano po? Tapos, poon po dyan sa 89.28, may duwang option kita kung paano ta makukuha si total na bayadan. It's either itatimes po mo po siya ng 80% na lang, bawas na po kan si 20%, or kung gusto mo maaraman kung pera si 20% discount, itatimes mo siyang 20%. So, for example, 89.28 times 20%, maluwas po 17.85 pesos. So, pag poon sa 89.28, ibabawas mo si 17.85, ang total mo na lang pong babayadan is 71.42. Ano po? So, malinaw po kita dyan. 71.42. Bawas na dyan VAT, VAT na and 12% buda so 20. Yes, madam. So, yun ang tamang pag-compute. Yes. Bako man ililes 32%. Bako man Hindi. Sala ito. Sala ito. So, Iba ang maluwas. Iba ang maluwas. So, ang tamang computation, so amount na babayadan ta supposedly, like sabi mo, 100, para mabawas so 12% VAT, i-multiply mo siya sa 1.12. I-divide, sorry. I-divide mo siya sa 1.12. Yes po. Okay. And then, maluwas dyan so amount na less VAT na. Yes. Pero sabi mo, may duwang options kung paano ma-compute itong babawason ta naman na 20%. Yes po. Opo. So, saro, iyon na itong pa-explain mo kasubago. So, saro po. So, ayun na po Yun na ito. It's either times mong 20% Or 80. Or Yeah. 80%. Okay, oo. Apo. So, yun na po yun, ano? Sa anak, clear po na maray sa tuya itong pag-compute kang 12% VAT, i-deduct sa total na babayadan ta, and then after that, saka ililes so 20%. Yes Opo. Pag Yes. abot naman po, ma'am, sa na mga non-VAT registered na business po, so 100 pesos na total billing or total purchase price, diretso na po kita bawas ki 20%. Or times na lang ng 80%. Ganon lang po siya kasimple. Mayo Okay. nang i-divide na 1.12. Okay. Ang sunod, bago po kita magpadagos, ano po ining establishment pag-apply sa Indo? Ano po sa Indo? Registration. Paano ba maaraman kung VAT or non-VAT? Sinda ba ang mapili or igwa ba ayan na certain condition like so capitalization? Arog po ba kayan? Pag abot naman po sa registration kang mga negosyante, kung ma-avail po sin ng VAT or non-VAT, may mga criteria man din po kaming tiga-measure dyan. So, although may ano po kamo preference sa pag-register, pero kung kamo man lang sa dit na tindahan or napunsa naman, di pa man nagsasobra ki 3 million ang sa indong sales every year, every taxable year, i-register po kamo sa non-VAT
as non-VAT register. Oo, okay. Saka bukod po dyan, may mga specific pong listahan ng klase ng negosyo na non-VAT lang po talaga sinda. Mhm. Ano po? So kung ugwa po kamo mga kahaputan, Like ano po? for example po, any radio station, Okay. specifically po sindang Non-VAT. non-VAT. Okay. Ano po? So ano pa ba yung mga water utilities din po, Okay. mga percentage tax po dyan. mm. Bukod po sa mga below 3 million. Sinda Mm. po talaga, nakatalaga na mag-non-VAT. Yun. Pero syempre, ining mga hotels, mga darakulang hotels, syempre, na VAT registered. VAT inipirmi. registered po. Kung di Sinda. pa, kung lagpas na po sin ng 3 3 million. million ang income Yes. sa sarong taon. Yes. Okay, oo. Kasi minsan kaya kadakol ng mga reklamo no na sa mga sa tuyong mga senior citizens na iba-iba ang computation kang mga tindahan. Or baka siguro so utong ano ang apod kay ini? So nagbabantay, so kahera o so ano lalo na sa mga restaurants mga restaurants baga nga outside. Iba-iba ang computation ninda. So kamo po ba ma'am sa BIR nagtatao din kamo training ano po or ano sa mga restaurant owners on how to compute igwa kamo man kaya na orientation nga halimbawa. Actually po, upon registration po kang sarong business sa Muya, ugwa po kaming briefing na inaapod. Okay. Para ma-enlighten po sinda kang mga tax compliance po ninda, mga dapat po nindang isubmit. Opo. And then, i-explain po din duman kung paano ang pagbayad, pag-file. And yan po talaga duman gustong haputon ka mga taxpayer na-explain mi man po duman. Okay. Pati mismo pag-compute kang VAT or non-VAT. Siguro nagkakaproblema na lang ma'am pag-relay, 'di ba? Syempre sa tindahan or sa establishment, sa restaurant, sa hotel, bako man diyan siguro nagduman sa Indo para mag-register. So presente na nagko-compute. So siguro doon nagkakaproblema. Ano po? Yes po. Oo. Ayan. Sige ma'am, bago kita magpadagos, igwa paligding kahapotan, saro daa siyang senior citizen. Nagbaka siya ki-cake. Ang kantidad kang cake, 400 pesos. Ang discount 4 pesos. Tama daw ba ito? Tapos, parang gari ang sinabi na i-divide so cake. Paano ba ini? Senior citizen ako na nagbahagi birthday. Na-slice so cake sa 20 pieces as in saro lang parang pig divide into. Tas so cake baga halimbawa sarong cake. Baka ang is Pirang makaraon. bako man ito, dahil man ito mauubos Kang kisarong senior citizen. So ano ba dyan ang Ang kasi Miss Bem, bread baga po, yaon siya sa bread. basic necessity. Ang Pero may cake kasabay exclusion siya? po kasi siya, explicit siya na nakalag duman, cakes and pastries not included. so dapat dai pala na Hindi, discount. dapat po. Maray nga nita, din-discountan pa lang siya. 4 4 pesos. 4 pesos. Ay, ma'am, sorry. Ang cake palan po, excluded siya duman sa pastries, Pero not bread. unless, ma'am, I'm not just sure if nagkaon sinda sa restaurant, so naging pwede part man. siya kang meal. Oo. Kasi pwede po kasing ganun. Okay. Pero maray nga nita, diniscountan siya. Sa sarong, sa sarong tindahan, tindahan. may restaurant and at the same time, nagtitinda ki Dine-in pastries. and may may Oo. pastries. So, yun po, ma'am. Sabi sa batas, supposedly ang cake, Opo, Dahil breads, ka-intra. cake and pastries. not included cakes po. and pastries not included. Oo. Yung bread lang po, ma'am, na mga simple bread So, like pandesal, like loaf so bread, tasty. bread. Oo, okay. Ayan. Okay, so yan po. Sana na simbagan po sa indong mga kahapotan, sa tuyong mga texters. Salamat po. Sana po clear na sa indo. Kung may iba pa po kamo mga kahapotan, pwede po kamo mag-text sa 0999 883-1471. Ulitin ko po 0999-883-1471.
1471. Ayan. Okay. Ma'am, madumang kita, igwa pa kita ma'am nanalingawan sa tungkol sa computation. Sana clear na itong explanation. Igwa ka pa po ma'am na idadagdag. May idadagdag Sige lang po po, ma'am, ako please. sa parte naman po kang negosyante. Yes, ano po, please. kung Opo. paano po nagiging siyang benepisyo sa part kang Oh yeah, oo. negosyante. So, Kasi tax diba, shield. yes Yes, po. oo. So, sa part po kang negosyante, si 20% discount na ina-avail kang senior citizen or PWD is nade-deduct po siya sa gross income. Pag ma-declare na po kita ni income tax return, nababawas po ito yun. Kaya kumbaga, garo tax credit po siya, mas mababa po ang magiging bayadan sa tax. So, pero kaipuhan po dapat, kung maarin lang nag-claim so senior citizen and PWD, kunya lang 2023, dapat ngunya lang din po siya i-claim na sa tax return mo. And then, idagdag ko din po sa part kang negosyante pa, reminder lang din po na pag ma-issue po kita kiresibo or sales invoice, dapat po nakaseparate po. So part na gross price, and then, kung gurano ang tig-avail na discount. Dapat malinaw po mismo na nakasurat sa resibo itong mga amount na ito. Itong for example po, take example sa subagong computation, nakasurat po siya sa resibo. Bako lang po duman sa original na copy, pati din po sa duplicate. And then, another reminder po sa mga negosyante na ma-keep track po kita ng record kang mga nag-a-avail ng senior citizen discount. Nilalagay po doon yung senior citizen number, ID kung number. pangaran. Opo. Yun, ma-keep po kita ng separate recording duman para pag once na ma-check po ni BIR, nagko-comply po kita ng maayos. Po. And then, idagdag ko na din, ma'am, yung sa about sa double discounts. Ang double discounts po, po siya pwede, not allowed po siya. For example, klase ang double discount? Kung duman po sa babakalanta, naka-promo discount na sinda na, kunyari, 50%. Yeah, opo. So babakalunta. Po pwedeng 50 availunta ang 50% plus si 20%. Dapat po whichever is higher po duman. Po. So ang mangyayari kayan, syempre mas halang ko so 50%, iyo po to ang maa-avail ni senior citizen and Okay. ni PWD. Ayan. And then pag-abot naman po kung ang senior citizen is also a PWD, bawal niya po i-avail pareho, like i-add. For example, may binakal po siya, 20% siya, entitled po siya sa 20%. Tapos, di po pwede na ipahiling niya pareho sa ID. Dapat, saro lang po, it's either senior citizen ka or PW, ang pahiling mo lang po. Di po pwedeng pareho. As same as po sa duman sa 5% special discount. 5% lang po talaga. Oo, mapili siya kung alin ang gagamito niyang ID. Oo, kasi pareho man lang ang benefits, 'di ba? Yes. Opo, oo. So, very clear po ma'am, pag may double discounts, ang apod ta kayan double discounts, pag igwang promo no or sale ang sarong tindahan, saro lang ang pwede mong i-avail, whichever is higher. So, kung halimbawa nagduman ka sa sarong ang pala, by the way, ang department store, dayman po? Dayman so mga apparel, dayman na din. Dayman siya, Oo, ma'am, dayman. covered. Oo, Opo. dayman covered. Under the Opo. law. Oo. Halimbawa, nagduman ka sa sarong tindahan, restaurant, no, may mga offering mambaga dyan na halimbawa, pag late na, alas 6, halimbawa, sa sarong bakery, minsan may offer dyan na pag alas 6 na, may discount na. So, mapili ka lang. Saro lang ang i-avail mo. So, in-house promotion or itong benepisyo mo as senior citizen. May hapot digdi ko aram, siguro iba man ini there's a separate law for solo parent. Yes, Oo, ma'am. may Opo. separate law. Igwa man sindang specific benefits, Opo, no? opo. So siguro sa ibang mga
times, no? Pwede Sa pa ibang, pwede taman i-discuss specifically itong solo parent Kasi act. may discount man po na sa diri Oo. ang mga solo parents. Iba po. man digdi sa Which is, senior opo. citizens. Opo. Siguro ma'am, sa sunod ni pong programa, pwede mi man po i-discuss itong mga benepisyo kang solo parent. Ano po? Ngunyan po, yaon kita digdi specific na tututukan ta ini nga BIR regulations on the 20% discount for senior citizens and PWDs. Ano po? Okay, salamat. So, ma'am, meron ka pa pong idadagdag? Meron pa po, ma'am. Okay, please go ahead. This is specific po lalo na sa mga kakanan, sa mga restaurants. Yes, opo. So, ang nangyayari po kaiyan, kung solo lang po si senior citizen, may yung problema. Yes. Duman po kita sa tig-discuss ta subagong kung paano Basic. mag-compute. Yan, opo. Pero paano po kapag grupo naman sindang Ayan, magkakan, pamilya, ayan. ano po? Diyan ang dakol na iriwan. Nariribong. May diskusyon. Oh, kung Opo. grupo, ma'am, ibasahon ko na ining tanong niya. May tanong Sige po. tungkol dyan. In relation. Para maano na siya, ma-address ta na. Good morning po, madam. Kumain po kami sa isang restaurant. Kasama ko si Agom, Pamangkin at Hipag. Amounting to 4,000 ang resibo. Tama ba na 200 lang ang bawas? Senior citizen card ang ginamit niya. So, computon ta, ma'am. Try ta Tawan po. ta siya si example, no? 4,000 ang bill. Saro ang senior citizen. Apat sinda mag-iribahan. Tama ba? Opo. Oo. Apat sindang mag-iribahan. Halimbawa, ang discount is 200 pesos. Kung i-consider ta po si VAT or non-VAT, Yeah. kung VAT register siya, ma'am, sala siya. Kasi Sala dapat siya. ma-divide pang 1.12. Pero kung di man siya VAT registered, ang mangyayari po, Sala mang giraray siya. pag grupo, Okay po. grupo po kaya kamo, apat, ano po? Apat, Tama? opo. Apat. I-divide po ito, kung pera kamo. Aha. Ano po, so, kung apat kamo, 4,000 divided by 4 is 1,000 times 20%. Tama man po na 200, so take discount. Kung Kung non-VAT, non-VAT. po, si Tama. kinakanan. Okay. Tama pala kung non-VAT. Iyo po. Okay. So, ma'am, tama po sa discount. Kung non-VAT. so kinauna nindo non-VAT, mahihiling mo po yan duman sa resibo. Yes Kung po. VAT registered o non-VAT siya. Okay. So, tama. So, hapot ni ma'am. Sige na po, ma'am Abby, i-continue ta na po. Tapos po pala, sa group meals, paano po kung dakulon ka mong tig-order na platter, ang basis ta po dyan is si pinakamahal, Mhm. most expensive, Meal and combination. or biggest single serving na may beverage, garo-aro po kaya. Mhm. Kung kunyari, sa apat pong order, ang pinakamahal is 500,000. Ay, 500,000. 500 pesos. Yan na nga yan, nasasala na si Ma. 500 pesos. So, Oo. pinakadako lang serving and si pinakamahal, duman lang po kita ma-discount ki 20%. Mm. Pero di Ba- na siya i-divide. Ay, dahil na siya, ma'am, i-divide Dahil sa... na po, yun na po to so gagamiton. Ah, Kung sa 4,000, si 500 ang pinakamahal. mahal. Pwede po itong maging basis. Depende depende na po to sa restaurant. Kung si pinakamahal or i-divide niya. per Depende tao. sa restaurant. So, may option si restaurant kung halimbawa, so 4,000 divided by 4 is 1,000, doon siya mabawas ki 20%. Yes po. Kung non-VAT siya. Yes po. Tama, okay. So, pwede man pala na magbuot si restaurant kung halimbawa ang order nindo platter, no? Apat. So, pinakamahal, duman siya or may option ba si customer? Kung sa in po ang Mapapaboran siya. Mm-mm. Okay. Oh, okay. So, syempre, mas po yung pabor Oo. sa senior citizen. Kasi yun po okay. to ang tigpo-promote kang batas. Okay. Very Mapamaray. good. Iyo. Very good po. Okay. So, duman kita sa group, tapos na kita sa group. I-add ko din Sige po, po. ma'am. So, mga bulk orders po, baga? Mhm. Like or party packages. Mhm. For example, ma'am, ug kita ki promo si arog kaning restaurant or fast food, may promo siya na sa sarong bucket ning chicken, tapos may spaghetti na pan, tapos may pizza, arog po kaan ano. Di po applicable ang discount na senior citizen. Kasi pang grupo po ito.
Okay. Unless may tig-order po ka mga individual pang item. Mhm. Duman po mabawas si restaurant. Mhm. Pero duman sa bulk order na ito, tapos si party packages, si pangdarakulan, di po pwede. Gamiton. Since I-avail. ang basis nga po natin yun is for the exclusive use of senior citizen. Mhm, mhm. Ano po? So, consumption niya lang. Mhm, mhm. Yan po. Di man po garo makakaubos ang senior citizen. Sarong Arab bucket. kadakol. Pero Ano di pwede ma'am na i-divide or halimbawa ang laog kang bucket is 8 chicken. 'Di ba? Di po Dai talaga pwede. pwede. Talaga pwede Dai. pag-arukan. Saro pa ma'am na kahaputan ko diyan kasi may nadangog din akong complain about this. Itong pag mag-order da asin da ki-take out, dai da pigo honor ang senior citizen. Pero parang ano ba ang tama diyan? Pag nag-order ka ki-take out, Actually po, duman po sa existing law. law. Mapa-dine in, mapa-take out, Yeah, and even nabasa ko din. delivery. Oo. And even delivery. Regardless po, maski order online, Yeah, oo. dapat po mag-grant ki discount. Yes. Pero, yun po, dapat mapresenta lang sa mga requirements na tigahagad din daan, like booklet and then ID. Ano po? Okay, oo, yun din ang yun nga ay din. Pero meron da mga tindahan na dai nag-allow dai nag-grant ki discount kung ang take out, oo. Anyway, may hapot man digdi si Madam. Di ko alam sir or madam. Natapo ba ko pare-pareho ang mga discounts at kailangan pa ang book. Natapo direct cards na lang pwede na, di ba? Hindi pwede, ma'am. Sige, ma'am Ron, please. Ano ang Opo, tama? nasa nasa batas na kailangan po talaga i-present ang booklet every time mag-a-avail ng Oo. discount. And at least yung senior citizen or PWD ID. Opo. In case oo. pag nag-dine in po sa restaurant, minimum requirement po doon is yung senior citizen or PWD ID. Tapos yung sa mga grocery stores naman And po and sa medicines. medicines, sa drugstores, yung booklet po talaga mandatory siyang Iyo i-present. po, ma'am. Sabi po talaga sa batas, kailangan po i-present booklet kung mabakal ka po ki goods or kung mabakal ka ki medicine sa mga drugstores. Maadagdag lang Plus- po ako, Miss Bem, okay. kasi sa groceries, baga po, may weekly limit lang po kita. 1-3, no? Opo, per calendar week. So, ito po ang magiging basis kasi pag nakalista siya sa booklet, kung pira na po, so nabakal for the week. Kasi di dapat magsobra po doon Sa sa 1-3. 1-3 na limit. Oo. Tapos sabi, tama ba Miss Ron, sabi pa duman, na pag day mo na consume so 1-3 sa sarong simana, Opo. day mo pwedeng idagdag. I-carry over Oo, siya day sa pwede. following day po Day siya. pwede. Oo. For the week lang For po the siya. week lang. 1-3 per week. Kung ang nagamit mo 1,000 lang, day mo pwedeng idagdag so So, 300 sa 300. next week. Sabi mo, pwede ka ng 1,600. Day Opo, pwede. opo. So, 1-3 per week. Ayan. Opo, ma'am. So, yun po, mama. Kasi syempre, siguro, iniiwasan ta din dyan suma-abuse. Oo. Kasi, ang punishment, sabi duman sa batas, ang penalty ka iyan, duman sa mga tindahan na dai nag-grant kang benefits buda sa mga itong mga senior citizens or PWDs na nag-aabuso. Opo. So pareho ayan pigpapanish duman sabi sa batas. So ayan. So sana po na clear na po sa tuya gabos sa tuya mga senior citizens and PWDs asin sa gapos na mga consumers kung paano ang pag-compute kang discount kan sa tuyang mga senior citizens and PWDs. Unless, kung igwapa po kamong mga ibang kahapotan, pwede po kamo maghapot sa 0999-883-1471. I-text lang po nindo ang sa indong mga kahapotan. Urawang po yaon sa tuyang mga resource persons para magsimbag kan sa tuyang mga issues and concerns manunungod sa computation kang 20% discount for senior citizens and PWDs. Ma'am Abby, okay na po kita sa computation or igwa ka pang ibang examples para mas lalong maintindihan? Okay na po. So, okay na po kita sa computation. Ano po? Very clear po so explanation ni ma'am kung paano i-compute so 20% discount. Iba po itong so VAT registered, ibabawas ngo na so 12% VAT. Kung non-VAT, direkta na pong diretso ibabawas na po so 20% discount. Maduman kita ma'am sa, okay na po ma'am, tama ano?
Maduman kita ma'am sa isabayta na ito bagang mga medicines, ano po, igwa kaya mga certain medicines na exempted from the discount. Igwa po kita kaad madam na parang i-itemize ta or i-enumerate ta itong mga certain medicines. Sige po. According po duman sa Revenue Memorandum Circular na pinaluwas kang BIR 62-2020 and in addition to that, may Revenue Memorandum Circular po 72-2023, may mga nagkikapira po kitang mga bulong na specifically VAT exempted po siya. Ini po, VAT exempted. opo, ibig sabihin, di na po pinapatungan ki 12%. So, ini po nag-a-apply bako lang sa senior citizen and then sa PWD. So, ika po, kaedad ko, medyo aki pa pero na high blood na or na hypertension or kung ano man po ang sakit ta, pwede po nindo ma-avail ini yung VAT exempt na mga medicine. So, ma-mention po ako ng mga pirang kumbaga mga bulong na medyo nahihiling ta sa drugstore na Common. pwede pong common Mm-mm. na inirereseta. Ano po? So, para sa mga anti-hypertensives po ng mga bulong, high blood, uga kitang methyl dopa and then clonidine. Yan po. And then for diuretics, ang diuretics po para po yun sa mga heart failure, high blood or liver and kidney disease, uga po kitang hydrochlorothiazide. Ini po ang mga generic name ninda. So iba man po kung may brand name. Ano po? And then metolazone. Para naman sa hypertension ulit, uga po kitang losartan and then metoprolol. And then sa diabetes po, sikat na sikat. Ano po sa insulin, yung mga may kind po ng insulin na VAT exempt din. And then metformin po. And then uga na din kitang tigpirirang mga bulong sa cancer na VAT exempt din po. Ano? So grabing tulong po talaga iniyo para sa mga may mini-maintain na bulong. So, uga man po kita sa high cholesterol, itong phenodibrate o phenodibrate. Hindi ko lang sure pataba kitang doktor. And then, uga man po kita para sa mga gurang na or sa mga PWD na may mental illness, ano po, itong agomelatin. Agomelatin po ang pangaran. And then, tuberculosis, bedaquiline. So, kung gusto po nindo mas further maaraman sin mga listahan, pwede po nindo mahiling duman kung yaon si tigreseta sa Indo. Visit lang po kita sa bir.gov.ph ugwa po duman mga revenue issuances, which is yun sinabi ko po, Revenue Memorandum Circular 62-2020 and then Revenue Memorandum Circular 72-2023. Yun po. Okay. So, ma'am, pag sinabi mo pong VAT exempted itong mga bulong na ito, pag magbakal ako halimbawa ka itong saro sa mga bulong na ito, mabawas 12%. Paano ba? Depende po kayo sa ano kang negosyante. Minsan sa price ninda, di na po talaga ninda tigalagan. So, importante paano po pong maaraman? maaraman. Kung ako saro sa mga consumers na mabakal ka ito. Pwede man po nindong haputo na kung ito po baya mayon na itong VAT or ano. Okay. Kasi dapat po nagko-comply din si drugstore na dapat din na ninda tigkapatungan ng VAT itong bulong na ito. So, yun po. Okay. So, de pala ano, bako masyado clear. Oo, no? Kasi pwede man na pigbawas na ninda su VAT na 12% duman sa price tag ninda. Sa resibo po. Sa resibo, da iba mahihiling. Dapat po sa resibo, may na nakalaag na VAT. Diretso na po. So, kung senior citizen ka, may discount siya. Okay. Or kung normal ka lang na tao, mga day ka man senior citizen ng PWD, yun na po. To Regular price. Okay. Dapat maan na siyang VAT. So kung ako pala sarong ordinaryong consumer no na nagbabakal ka itong bulong, di ko man aram ano kung ano itong mga VAT exempt na medicines. Saan ba yan nahihiling, ma'am?
Nahiling ba yan sa site? Or naka-specify ba yan sa... Paano ba yan? Opo. Sige. Pwede po ka mo mag-visit nga po Okay. sa bir.gov.ph. Okay. Tapos, Okay. uga po duman parte na may mga nakalag revenue issuances. Hanapon lang po nindo ang Revenue Memorandum Circular Okay. 62-2020 and then Revenue Memorandum Circular 72-2020. And siguro po sa mga susunod man na taon, baka may mga maidagdag pa na mga bulong na VAT exempt. So, maantabay lang po kita sa mga issuances ni Okay. BIR as partner din ni Food and And Drug Drug Administration. Administration. Ano po? Okay. So, Okay. So yun, ano po, ito ang dagdag sa tuyang kaaraman, no? Igwa pala ng mga certain medicines na VAT exempted. Kaya dapat maaraman ta ito. So you have to visit the website of BIR. Hanapon po nindo itong circular na kung saan yaon ito duman nakapalaman. Ano po? Mamay hapot digdi. Paano po if ang senior citizen or PWD sa wrong VAT registered na negosyante? So si senior citizen, negosyante siya. At the same time. Paano maninda magagamit na discount pag abot sa BIR? Pareho man lang, di ba? Ano po, ma'am? so nagsasabi ta po kaya ang 20% na discount and VAT exemption sa kapag consume po ito. Iyo po, tama. Oo. Pero when it comes to To- pagnenegosyo, Yes. iba na pong urulay iyan. Opo. Although may sinabi po duman na pag ika senior citizen tas nagnenegosyo, compliant, dapat mag-comply ka pa rin po duman sa existing rules and regulations ni BIR. May pong exemption if ang may-ari is senior citizen. Ano po, although may sinabi din po duman na kung ika po is senior citizen tas nagtatrabaho ka, may trabaho ka pa, senior citizen ka na, pero minimum wage earner ka, exempt ka po sa pagbayad ng income tax. Ano po? Exempt ka. Ibig sabihin, ma-file ka lang, pero mayo kang babayadan. Kasi minimum wage earner ka lang po. Kung ito ang tigabot. Okay. Pero ito pong part na ito, kung ika-empleyado. Pero kung ika ang owner, Kang negosyo. mayo man pong sinasabi sa BIR na exempted ka po sa pagbayad and pag-file or pag-comply sa BIR. Ano po? Okay, oo. So yun pala, pag senior citizen ka na minimum age Minimum wage. minimum wage earner, no? Tama. Exempted ka sa pagbayad ki income tax, pero ma-file ka. Opo, Wala yes. kang babayadan. Yes. Oo. Pero pag senior citizen ka na like empleyado ka ki gobyerno, bako ka man minimum wage earner, mabayad ka man giraray ki tax. Yes po. Oo. Withholdan pa rin po sila. Withholdan pa din. Yes, Oo. Pero yun nga, 'di ba, igwaman din sa mga government employees baga, if your income ano nga ni ito, so income dapat dai maghalangkaw sa di ba dai man sindang pigbabayadan na tax. Opo. Oo. Pag day po nagasobra sa 250,000 50,000. ang annual income mo po. Gross income. Yes, annual gross income. Mayo ka man pong babayadan or day ka man po wini-withholdan ka iyan kitax. Oo, yan. Pero Okay. kaipuhan pa din po ika-file ni employer Oo. as substituted filing. Kaipuhan, naka-file ka pa rin po. Or kung ika-job order sa naman, kaipuhan mo mag-file sa diri. Ano po? Okay. Yun lang. Okay po. May saro pa digdi, ma'am, nahapot. May drugstore po digdi sa Kamalig. Naka-punch sa resibo. So 12% and 20%. Pero kung ma-compute ka po, bale 20% lang ang discount. So, iba na po. Sigurong urolayan iyan. So, kasi, pwede siya mag-complain kung talagang mapapatunayan niya ito. Nasa so computation. Although, nakapunch na da sa resibo, napigbawasan na kang 12, buda 20. So, pag arog kaan po, sir, na talagang medyo igwa ka pong proof or sala po talaga so pag-compute, pwede ka po magreklamo. Di ba sa OSCA yan? OSCA, ano po? OSCA po, saka dun sa
Persons with Disability Opo, Affairs sa Office. PIDAO. Oo. Igwang mga offices po ang OSCA, Buda, PWDs, may mga sa dirisindang office sa local government units. Office of Senior Citizens Affairs, OSCA. So, duman po kamo ma-file ki complaint kung in kaso na napatunayan po ninyo na talagang sala so binawas na discount or syempre na agrabyado kamo po, pwede po kamo magreklamo duman sa mga opisinang nasambit po. Iyo po. Okay, bako po sa BIR magreklamo. Bako sa DTI, bako sa BIR. Igwa pong office ang Senior Citizens Buda PDAO or Persons with Disabilities Affairs Office. Okay. Ayan po sir, salamat sa mga naghapot. Ayan. Tingnan natin kung may tanong pa. Meron pa? Okay. Kung halimbawa makaon kami sa mall, pwede man maka-discount ang kairiba kung senior, halimbawa tulo kami, sarong senior, tapos sa duwa bako, pwede man po maka-discount. Ayan. Opo. Nasimbag na namin kanina. Ma'am, opo, please. Uliton ta lang po. So, sinabi ta po. So, bago, Opo. pag-araw man po kaya na may multiple senior citizen or PWD sa sarong transaction or sarong order, i-divide po yun according to kung pera po kamo. So, kung tulo po sinda, tas 5 ka mo magkairibanan. So, i-divide lang po to divide 5 times 3/5. So, kung ano mag-loss naman na amount, iyo lang po to ang subject to discount. So, ang hapot ni ma'am, kung pwede maka-avail, pwede po. Pero so, duwang kaibanan ninda, they subject to discount. Okay. So, very clear po. Ayan. So, maski pira ka mong magkaiririba, 10 man kamo, may kairiba ka mong duwa or sarong senior citizen, igwa pong computation ka yan. Ang nataumi pong example, kasuba ago kung saro lang na senior citizen, pero kung maski duwa or tulo, pwede sinda mag-avail kang discount, basta ka daraninda so sa indang mga IDs. Importante po, dahil po kita mag-question sa mga establishments o mga department or grocery na pigahagadang kita ki booklet o senior citizens ID kasi po, yaong po yan sa batas. Talaga pong kaipuhan nindong ipresentar ang mga IDs, pag nag-avail ki discount sa food. Kung sa grocery, dapat kasabay su booklet. Kung sa butika, kasabay su booklet. Kung presente ang senior citizen pagbakal, igwamang ka di ba? Kaipuhan, authorization. Hinahagadan talaga ki authorization, dara su booklet, su authorization, su ID kang senior or kang PWD, buda su ID kang representative. Ayan po. Very, very, very clear, Ayan. Ma'am, igwa ka pa pong idadagdag, ma'am? Yes po. Idagdag ko lang din po. So, iyo nga po. So, nauso po ngon yan na mga online platforms. Opo. Pwede Yes. po mag-example. Yes, sige po. For example po, so mga Shopee, Yes, Lazada, oo. Foodpanda, Grab, po kayan, So, kung ika po, senior citizen na mag-avail po ng senior citizen or PWD discount, kaipuhan mo po i-inform prior placement of order or bago po ka mo mag-order, kaipuhan mo po i-inform na ika na nagbabakal is senior citizen or PWD para ma-avail po nindo si discount. And upon delivery po katong mismong sa imong parcel or sukakanon mo, dapat po ma-present nindo si mga tig-attach nindong mga booklet and then ID. Ito po, mga ina-attach nindo is, of course, subject to Data Privacy Act po dapat yan. And then, pag may failure po kayo or dahil nindo na ipahiling sa rider or kung sisay man nagpa-receive kang sa imong tig-order, pwede po mag-charge si merchant or si seller ng full amount. Iyo po yan ang nakalaag duman sa Joint Memorandum 01-2022 and Revenue Memorandum Circular 71-2022 sa guidelines po or provision kang mga benefits po kang senior citizen sa PWD pag
through online or phone, purchases through online or phone calls. Ano po? So, may karapatan din po Opo. ang negosyante na mag-charge kung di po maipahiling sa mga requirements. Okay, so very clear. Ano po? Ayan pala na mga Grab, yan na mga Food Panda. Pwede man mag-avail ki discount ang senior citizen, no? As long as kaipuhan ipresentar ninda pag upon delivery. Di ba i-state ninda duman sa pag-order, no? Oo, May remarks po Oo, na oo, oo. nag-a-avail si senior citizen. Okay, opo, sige. Okay. May ano pa siya? Halat. May follow-up. Ay, paano kung limasinda sa na ang senior citizen pero ang mabayad si senior citizen yung manggiraray ang ma-apply so kinaon man giraray ni senior citizen. Opo. Yes tama po, regardless po kung sa'yo mabayad. Kung sa'yo. Ang figuro na tapo so consumption, no? So konsumo ni senior citizen lang or ni PWD. Ayan. Ayun, sir. Thank you, ma'am or sir. Salamat po sa mga kahapotan. Ano? Siguro ron sa parte po kang sa tuyang itong DTI part so 5% para sa gross. Pero i-specify kung ano lang mga specific goods ang Apo. pwede kasi naka-specify yan, di ba? Yes, Miss Ron? ma'am. Opo. Medyo dakol kaya siya, Oo. Miss Bem. Saro-saroon ta po. Pasadahan ta lang po. Or Sige daw, ano. Sige, ma'am. Pero so, di ba agricultural products? agricultural products po. Bunay. Kasi, opo, mga bagas, Oo. corn, agricultural po yun, Oo. bread, Oo. fresh pork, beef, poultry meat, fresh and processed milk, fresh fruits, instant noodles na locally manufactured, coffee and coffee creamer, sugar, cooking oil, salt, powdered liquid bar, laundry and detergent soap, firewood, charcoal, ini po sa DNR, all kinds of candles. Tapos ini Miss Bem, household LPG, Okay. not more than 11 kilos. Mhm. Pero once every 5 months lang po siya. Dapat makalon kang senior citizen from the LPG dealers. Aha. Tapos kerosene. So dapat, Miss Opo. Ron, itago niyo sa resibo. Kung kasi alin siya last na So, resibo, ma'am, nagbakal. and sa booklet po. Nakalaag din po Nakalaag siya. naman sa May booklet. Okay. date of purchase man So, po yun. 5%. 5%, but every 5 months po siya pwede avail kang okay. senior citizen. Okay. Ito po yung nadagdag Miss Bam noong 2017 kasi part na din po ang DOE. Okay. And then, kerosene not more than 2 liters per month. Okay. Apo. Oo. Sa prime commodities naman po, harina, flour, dried, processed and canned pork, beef, and poultry meats, mga dilata ta po. Onions and garlic, vinegar, sa mga condiments, toilet and bath soap, fertilizer, pesticides, herbicides, poultry feeds, livestock feeds, and fishery feeds, veterinary products, paper, school supplies, Oh. nipa, shingles, sawali, cement, clinker, and GI sheets, and lastly, hollow blocks po. Okay. Mga So, construction materials. most probably, so pagdangog ko, Miss Ron, yaon niyan duman, so dating naka-specify sa basic, no? Opo. Basic. And some are prime. Yes, ma'am. Ang iba prime commodities. Opo. Nasa Price Act din po ito, Yes, Miss Bem, oo. So, majority. pareho din, oo. Basta naka-specify duman na basic necessities and prime commodities. So, iba, no? Kasabay yan duman sa 5% Opo, special discount. Special. Tapos, idagdag ta pala, igwaman pala sa water, water and electric. Sa 5%. utilities, yes Oo. po. Kung ang bill, ang nakapangalan sa senior, di ba? Yes Opo, po, kung oo. ang yung pangalan, Pangalan, sa sa metro, metro. is yung senior citizen Oo. mismo. Regardless po kung perasin ng senior citizen or Oo. Saro lang. Saro Oo. lang po ang Opo. ma-avail. Pero 5%. parang may ano yun, Miss Bem, if I'm May not consumption, not more than limit. 100 watts Kilowatt hour. kilowatt sa And then sa tubig, kuryente. Opo, and then sa tubig is 30 cubic meter. Ayan, opo, oo. So yan po, arugaan po, pinapahalagahan kang satuyang gobyerno, ang satuyang mga senior citizens and PWDs. Kaya nga po, igwa kita mga batas para po mapaigting ang pag-implement kaining mga benefits and privileges ng ating mga senior citizens. Ano po? So sana po, may naokdan kita, digdi sa satuyang sarong oras na pag-urulay-olay, digdi po sa usapang consumer at negosyo. At bago po kami mapaaram, Ma'am Abby, your final message po.
Siguro, yun na lang po, nagpapasalamat po ako digdi sa opportunity para ma-share ta po sa satuyang mga kairiba na ang sa indang mga pribilehiyo na and benepisyong makukuha ning dahil din sa batas na ginigibukan sa tuyang gobyerno, and then as long as nagko-comply po kita, di po kita matakot na mapenaltihan or ano. So, salamat po Ma'am Bem and Ma'am Rona. Yun man lang po. Salamat, ma'am. Miss Ron po, your final message. Opo, mapasalamat lang po ako, Miss Bem, sa mga nagdarangog po, sa nagsubaybay, ngunyan po sa episode na ini, and ini-encourage ko man po ang gabos na pong listeners na pirmi pong magdangog, digdi po sa usapang consumer at negosyo po, digdi sa DZGB every first and third Friday po of the month. Salamat po. Okay, salamat. Ma'am, ipaabot mo na lang po ang samuyang pasasalamat sa Indong Regional Director kay Attorney Kadangen sa pagtugot po sa imo na mag-guest digdi sa samuyang programa. Ayan. So, sa Giraray, ini po ang sa Indong kay Riba digdi sa radyo, si Bem Romano Berango, kang DTI Region 5. Tandaan po niya to, kayo pong mga senior citizens, meron po kayong karapatan sa isang disente at marangal na pamumuhay. Kaya po, tulong, pangkalusugan at pangunahing pangangailangan po ang binibigay sa inyong lahat ng ating gobyerno. So, pero po, tandaan din po natin na wais ang consumer na may alam. So, salamat! Si Bem Romano po, Giraray. Maray na udto. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of